Mekeni, maluluto tayo ng ating chicken empanada. Unahin na natin itong dough. So, minix ko lang ng all-purpose flour, salt, butter, at malamig na tubig at konting sugar. Init ko lang siya and keep it chilled for about 30 minutes. Yan yung mga sangkap ng ating filling. So, ginisa ko na yung patatas, sinunod ko na yung sibuyas, bawang, and minced chicken. Ayan, hinalo-halo ko lang siya for a few minutes hanggang maluto yung ating chicken. So, kaya na natin siyang magisa. Ilagay na natin yung ating mga vegetables. Tapos maglalagay din tayo ng paprika, tapos salt and pepper to taste lang. At haluin lang natin yung ating filling. Ayan. Tapos, isimmer natin siya for a few minutes until fully cooked na. Ayan, minix-mix ko lang para ma-incorporate yung sangkap ng ating filling. Ayan, luto na. So, inahon ko na yung dough sa ating chiller, nag-mold ako yung circle, tapos fold ko na yung ating empanada. Pinrush ko lang siya with egg before kong i-bake sa oven. So, binake ko siya for 180 degrees Celsius for 20 to 25 minutes. And luto na yung ating chicken empanada. Tara, kain na! Bye!